Hi guys! Good morning! Today is September 5 and we're going to La Union and Ilocos. So, guys, today ang agenda namin is pupunta kami ng La Union and Ilocos. Sinundo namin yung friend ko, si Joanne. Say hi! Ayun. Hi Joanne! Hi Bex! Sinundo namin yan sa Dao, sa Pampanga. Dao, sa Pampanga. And then ngayon we're heading to La Union. 3 a.m. kami umalis ng bahay and now it's 5 in the morning. And ayun guys, samahan nyo kami. So guys, tulog ang aking mga kasama. In fairness sa friend ko, gising pa. 1 a.m. kasi kami nagising. 1 a.m. sa bahay. So ayan, bagsak sila lahat. And now we're looking for the Grape Farm. And yun yung unang destination namin dito sa La Union. LA! LU pala. Okay. So hanapin namin yung Grape Farm. So we just arrived in Grape Farm, guys, and we chose the Gapus Grapes Farm. So dito guys, maraming pagpipilian ng mga grape farm. But we decided na pumunta sa Gapus. Patingin nga lang hair mo. Or blue. Taray na kaibigan ko. Ikaw. Wala. My outfit for today is with the plastic. So nice, right? So may free taste po tayo ng grape wine. Parang ano din to sa lips ko. Lip tint pala to guys. Grape speaking, wine tasting. Ayan. So, yun lang yung ginawa namin guys. Nag-picture and then bumili kami ng lansones. Supposedly grapes, pero medyo maasim. So, hindi na kami bumili. So, lansones na lang ang binili namin instead of grapes. And ayun. Saktong-sakto yung grapes sa lips ko. Tapon-tapon. So, our next destination ay ang Mcdo Temple. Mcdo Temple. We're going heading to Mcdo Temple in La Union, you know? LU. LU, baby. LU. On the left. So, we're here at the Mcdo Temple. Here na kami sa temple. Ay, grabe, Bex. May wedding, I think. So, kita mo doon yung view, guys. Ayan. Nako! Guys, bigla akong napaangat yung aking damit. Picture. So that is the temple.
maulan na dito sa La Union. And naghahanap kami ngayon ng matutuluyan, guys. Yung malapit na rin sa beach. Kung maaari. And we're looking for the cheaper price. Siyempre para tipid. Dahil wala. Ayan. Dito pa yung So guys, ang nakuha naming hotel ay yung ASHBURN. ASHBURN? ASHBURN. ASHBURN. So ayun, nagstay muna kami at 11:30. And then ngayon ay 1:30 na para pumunta kami ng anong falls? Pangadan Falls. Pangadan Falls. So ayun, parang umidlip lang muna kami. So kita nyo naman, medyo ano na. So, umidlip muna kami and nag-gain ng energy and then now, pupunta na kami ng Pangadan Falls. Hi guys! So, hindi kami natuloy sa Pangadan Falls and unfortunately dahil Madulas. Unsafe daw. Yes. Kasi maghahabal-habal na. Oo, maghabal-habal. Then, Yun. then, So, kasi nga medyo yung weather nga dito maulan, guys. Ang gagawin namin ngayon, since yung ibang attraction ay dadaanan namin tomorrow papuntang Ilocos. So, balik na naman kami sa aming transient home ba talaga? And then mamaya-maya maglalakad kami sa dagat. So guys, nandito kami sa aming ano nga to, yung hotel. And then it includes television with aircon and 2 double deck. Ayan, yung friend ko yan, yung kapatid ko, mama ko, me, and there's also 1 extra bed in here. So, ayun, sulit din naman. Magkano siya? 350 per head. And then 300 naman pag hindi aircon. Pero pag aircon, 350 per head overnight yan. So, pwede na. And then pag lumabas ka dito, guys, andun yung CR and kusina. Pwede magluto. Pwede dito magluto. May CR, may 2 CR. And then yung kitchen, malawak, may tubig. So, sulit na din yung 350 per head pag pumunta kayo dito sa La Union. And maya-maya, we're going to stroll sa beach side. Ayun. And titingnan namin kung okay mag-chill doon. So, it's 5 in the afternoon, guys. We're going to the beach to roam around, to do wonder. So, since nag-umulan, guys, high wave siya ngayon. Ayan. So, I think it's best time for surfing kasi nga yung weather ngayon. Ang dami, dami nagsisurf. Here in LU, ayan, may mga surf lesson sila, ayan. Kung sino yung gustong matutong mag-surf, La Union is the best place for it. Ayan. So, if you want to know to surf, guys, come here in La Union. So, dito guys, may warning sila na bawal maligo. Ayan o, kasi talagang maaano kapag hindi ka marunong mag-swim. So, we're here at the FLOTSAM JETSAM. Ano to? FLOTSAM JETSAM. There, over there. So, it's very nice, guys.
So, ayan. Ang ganda na. FLOTSAM JETSAM. Pizza. Ayun na. So we're here at FLOTSAM JETSAM, guys, and we're having our a little snacks. Ayan. Snacks daw. Ayan. We're waiting for our pizza. Ayan. Saan na in-order mo? So here's our order. 380 na to, guys. And the beer is 100 pesos. The San Miguel is 100 pesos. The mango juice is 90 pesos. So, ayan. That's it. Sure pag-chill dito, guys. Medyo pricey lang yung mga foods. Yay! 8-6. Hi! Ngayon, lalakad na lang kami kasi wala nang pera. So, malapit lang naman yung pinag-iwanan namin ng sasakyan doon. So, ngayon, lakad-lakad lang. Yan. Siyempre, tumabi ka. Kundi mapapangga ka. Bumangga sa gasa. Morning, guys. It's our second day here in La Union. And we're going to have our breakfast in Mcdo. Mcdo? Internationally? Papa-Hong Kong mo. Mcdo. Kamay na bato. Yan, art gallery this window. So, ayan. Lahat kami. So, yung pagpunta dito, guys, yung entrance ay 30 pesos per head. So, yan yung mga nakikita nyo. Yan yun. Yan. Instagrammable. Dito, guys, ay yung Pebble Beach. So kung napapansin nyo, pinuntahan natin kanina ay puro handmade, ang ginawang mga sculpture gawa ng bato. Dito pwede kang mamulot dito ng mga pebbles. So, sako-sako yan, guys, pinupulot ng mga taga rito. Ayan o. Ayan o, iba't ibang kulay o. Ganda. Ganda. May dragonfly pa doon. Baluarte Watchtower. Ayun, ito daw yung Baluarte Watchtower. Ay, sa tabi ng dagat. So, let's see what's inside. Ayan.
Okay.